ka pa-health analyze hanggang January 31. Ano lang po yan? Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. Hello kay Ma'am Wenelin Prieto dyan sa ating center. And by the way, isa pa, good news pa ha, mga taga Camarines Norte. Please attend our health symposium. Health symposium. O, sasabihin ko sana seminar. Health symposium. Health seminar po yan actually. Ito yung series of event na iikutan ng inyong lingkod. January 27, andyan po ako sa Cowboys Food House in Paracale, Camarines Norte. And January 28, 9:30 a.m., diyan naman po sa Jusel's Garden sa Barangay 7, Daet, Camarines Norte. January 29, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang po. Bumili lang po kayo ng 30 ml HCI CMD dyan sa inyong mga center. Pwede naman doon during the event. 30 ml HCI CMD at retail price. Retail price po yan. May freelance siyempre. At ang napaka-importante dito, yung matututunan po natin. Kasi tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili. The best doctor to yourself is you. Yan ang maganda po dito. Oo, kasi ang dami pong may sakit. Actually, kaya naman yung aking boses ay laging gastado. Gastado dahil, ang dami nating kailangang explain sa mga tao. Mission to help restore the health of people. Hindi lang yung health ninyo, ang gusto namin matulungan, kasama syempre ang kabuhayan. Yun ang maganda dito ha, kabuhayan. We need retailers, we need distributors, kailangan natin ng mga taong gustong umasenso dito. We have a very wide market para sa ating mga produkto. Hello kay Joy Alegre is watching. Okay. So, yan. Ulitin ko ang aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. At syempre, mag-aano muna tayo ngayon ha. Let's talk ang iyong lingkod. Dahil naka-reserve ang aking boses dahil sa mga series of event na iikutan ng inyong lingkod. Pero ito, gusto ko kayong i-inspire. Gaano ka-amazing ang ating HCI CMD. Pakinggan po muna natin. Good health at kabuhayan po ay pwedeng matulungan dito. Kaya yung mga interesado, mag-join kayo sa amin at ituturo namin sa inyo. Kasama na po, syempre, the business side ni Health Code International. Eto, pakinggan po muna natin. Okay, ito ngayon sa tabi ko. Isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano na experience nyo sa HCI business na to? Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang HCI CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil dun sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day,
biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nagsuffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero sobrang limited yung mga resources. So totally nagsuffer yung buong family. Pero may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI CMD. Sabi niya sa amin, ang HCI CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman. Kahit anuman ito ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So nung una po, sabi ko it's impossible na napakalaki ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals. Millions na po ang nagastos. Pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang HCI CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD, 20 drops, 3 to 4 times a day. Tapos pinahid po sa buong katawan niya, mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang BP, normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya, na dati, ang sabi ng doctor, nasa ICU dapat, at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa products, sa product natin na HCI CMD. Pero, meron pa ring doubt. Pero, sa kabila nun, ako din po personally as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So siguro yun, doon ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, try mo yung CMD, kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod, na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko dahil maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops, 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa. Pero, natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin, na na sa government service, na konti po ang sweldo. Paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines.
Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to, si Dr. Kamba nagbebenta ng CMD, ng HCI CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD, malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer ng sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent. Matanda na po siya tingnan. Nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product. Maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nagmi-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, Ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research nyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin. I-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan nyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabing ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil co-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga co-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom nyo ba yung CMD? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen ha, nakachamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makachamba ulit next month. So sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita ma'am. At 790 ulit, sige, member's price. So trinay niya po ulit after 2nd month, sabi niya, nakachamba daw ulit ang aking product. Sabi niya, nakachamba ulit ang product mo. Ay, gusto niya ulit mag-avail ng 3rd bottle. Sabi ko, ay ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So, on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel po ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagvi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbibenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Actually, marami tayong mga experience talaga magaganda sa paggamit ng ating mga HCI products. Pero alam mo, Dr. Eileen,
meron ka pang i-share sa amin. Ano bang pagbabago sa buhay nyo, sa financial, sa takbo ng buhay nyo, mula na nag-join kayo sa HCIBIS? Okay. So, alam niyo po, hindi lang kami nakatouch ng buhay. So, nagsimula po yun sa paano ka makatouch ng buhay ng mga tao. Hindi ko po akalain na with that burning desire na makatulong, financially na reward po kami. So, hindi namin akalain after 3 months of sharing CMD at CICMD at CIPs, natupad po unti-unti ang aming mga pangarap. Akala ko po dati, after mag-retire, saka ko lang ma-enjoy yung may sasakyan, may bahay, o travel sa abroad. Alam niyo po, sa awa ng Panginoon, ngayon po, almost 3 years na po kami nag-share ng CMD. Lahat ng pangarap po namin unti-unti nang natupad. In fact, nagkaroon kami ng bahay, ng kondo ngayon. Nagkaroon kami ng kondo ngayon, tapos sasakyan, tapos travels abroad at saka monthly income po na mas malaki pa ng doble-doble doon sa mga sweldo namin before. So, naging mas maganda yung buhay, naging meaningful ang buhay. Pag tumutulong ka po pala sa iba, mabuti ang Panginoon, ibabalik niya po, i-reward po kayo. So, doble-doble ang saya sa buong family namin, masaya kasi na-enjoy na ng mga anak ko yung mga bagay na hindi namin na-enjoy before. Alam niyo po, dati, pag nag-grocery, hindi ko dinadala yung mga anak ko kasi pag nagtuturo sila ng mga bibilhin, tapos hindi ko kayang i-afford, nasasaktan pa ako, parang umiiyak ako. Ngayon po, pag nag-grocery ako, pupunta ng mall, kasama sila. Sky is the limit, sana sabi ko sa kanila. Kasi nga po, andun na-reward na po kami financially. So, hindi lang po kayo nakatulong sa iba. Financially, ma-reward po kayo, masisecure yung buong family nyo dahil sa HCIBs. Kaya we are so blessed. Nandito po kami sa business na to. Na-feel po namin na mahal kami ng Panginoon kasi dun sa time na depressed kami, end na ng road, nagbigay siya ng light, nagbigay siya ng provision, nagbigay siya ng business, packed into one. Healthy na po kami, financially rewarded pa. So, sobrang maganda po. At masaya kami, nandito kami sa HCIBs. We are so proud na we are doing this hanggang sa mayroon kaming lakas. Gagawin po namin to na i-share ang CMD sa lahat ng panahon non-stop. Ayan, ang napakinggan natin si Ma'am Eileen, Dr. Eileen Camba. O bakit kaya nawala yung sa DCGB? O hopefully ay hindi tayo naputol ha. O nagloko yung aking transistor, yung aking monitor. So anyway, ulitin ko lang sa mga taga Camarines Norte, magkakaroon tayo ng health and wellness seminar. Eto yan, take advantage, maka-attend kayo kasi baka next month hindi ko na magawa muna yan sa inyo kasi super busy ang inyong lingkod. January 27, 9 a.m. at Cowboys Food House in Paracale. January 28, 9:30 a.m. Giselle's Garden sa Barangay 7, Daet, Camarines Norte. And January 29, 9:30 a.m. Hills and Garden. Diyan po tayo, magkita-kits tayo sa Labo, Camarines Norte. Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI ZMD with freelance na po yan. At syempre, marami kayong matututunan. O mga taga Bakakay, magkakaroon din kayo ng health seminar. Kailan po yan? January 28, 1 p.m. dyan sa inyong CMD Center na mababanggit natin mamaya. Ito na muna yung ating mga center. Pakinggan po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang ang CMD Center at Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lesaso Hospital. CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near 70 Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Ma'am Cecil Diezmo at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur.
CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libanan, Camarines Sur. Sa Dortree, Asplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor. JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur at top JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. At dagdag natin si Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane in Paracale. Hello kay Ma'am Michelle Biascas and Ma'am Sarah Sarco. Oo, eto ngayon, dagdag natin. Area ng Catanduanes, andyan po si Ma'am Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Staki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. At sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. CMD Center at 2nd floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. CMD Center at 2nd floor, room 204. ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Llarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Also, andyan din si Ma'am Flor de Liscaño, Avon Outlet, in front Family Mart, sentro ng Pilar, Sorsogon. Distrito Balbay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biascas, hindi Bakakay, Albay. Harapan po. Ay, eto ang address nyo dyan. CMD Center sa AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. CMD Center at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa 2nd District of Albay, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Esquilador, Murok-Burukan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. CMD Center, ito yung aking center sa Legazpi, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Albay. Andyan din po si Fretzy Berenya, Purok 7, Malabog, Daraga. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Libanos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawad 3, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo,
Purok 5, Barangay 1, EM Sabario. Ma'am Rowena Marfil sa Noah Marfil Grocery Market Site, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drug Store, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, in front Anislag Parish Church. Sarti Commercial Market Site, Daraga. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City, Val Store. Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. In front, Common Elementary School. Mary Lou Bermejo, Purok 3, Bagakay, Kabagakay, Legazpi. Nobueda Martiliana sa Purok 1, Taplacon, Kamalig. CMD Center at 2nd floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Of course, sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Sa Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD Center at 2nd floor. Sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City, beside PNB, Ligao. Nea Pasino, San Francisco, Ginubatan. In front, Ria Cable TV Office. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, UWAS, Albay. So yan po ang ating mga active na mga distributor, mga centers kung saan pwede kayong bumili ng ating mga produkto. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait the business side of Health Code International. Basta kayo po mag-member dito, be a distributor, be a pusher ng ating product. Magkaroon kayo ng magandang negosyo katulad ng mga taong in-embrace yung opportunity na gawin ang negosyo. Maraming salamat. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.